Ano Shiver, partel mo na to? Mga ginaagian. Ginagian. Mati ko. Okay lang, wala pa magkasigad to. Abot kasi kay... Ankuang ka mo, mga elementary pagod to siguro na... Ano na-feel ni Mon Shiver? Na shiver ka ba talaga or... Nakalimut lang ako, pwede ito storya. Karang bugsas. May ito storya about nga siya. Nakalimut lang ako, about bahay ni Al naka-explain ito. Pasa-pasa na ito. Nakalimut na ako. Sige, ano kadua na lang yan, kadua. About arad to yun, tas sino nag-imo. Actually, pagkakasabot ko nunat ngayon nga kanta, tungod doon music laban. Pwede. Oo. Pwede. Pero may dito, ano to? Hindi, ginhimo tayo ito for in preparation para Oo. musik laban. Pero Pero may nakita ito idea. Palintringan na ito, May palintrin. nakita ito idea. Kay may dad to. May May inspirasyon. Mostly, Kilala ito na mo no. mostly tamon inspirasyon na di mga kunsak nagtitikang. Mati kumaram na ako. Pero nanonood Siya kayo. wala naman saya, nambutay na siya. Ang Ano busat na? Ayaw. Kaya na story ito, pagkakasabot ko, may daw sa nga tao. Mas tao nga, siguro high school pa or kabataan pa niya nga panahon. Ano ba? Mara makita ito istorya. Ano daw? Ikaw daw pag Hinay-hinay, lapagyakan, diba? May slide ko, no? Oo. Actually, bakit gin-generalize na lang ito naman nga po. Naghihirot nga. I mean, ito ba nga, time nga, baga, maglarasmit pa ka mo, baga, amo tiya, so ganit tiya. Kay, hence, the title, noon at ngayon. Pero, dinahan, after mga pira nakatuig nga nagkita ka mo otro, bago nag-iba naman na niya na yan. Mga nagtikaw sa ilahiya, pero baga nag-iba kaya po na yan. Tikan, Nag-ibagapan ko. na niya. Hamutan may daliri. Personality, oo. Ang pinaka-marisito doon, pinaka-klaro, baga ang kulay ko ng mata nagbago na, di ba? Kaya nag-green kitang mata. Asya. Nasyak kami. Pero ang amo to idea ito, bagat Gramo ko rito. may nakagin Hindi kita makakalimot ng story. may nakagin nahangaan ba nga girl ba katapos after para ka years nga nagkita ka mo otro baga nag-iba na good man niya. Pero pati niya nga tika niya personality or ano man ito baga nag-iba gyapon ba nga baga danay baga di ka nakakasabot baga di ka nakakarinig kung baga maupay ba na good way ba or na bad way. Nag-experience ito nito, pero ito nga na may datiya coach na kuhan yung crush mo noon, 5K na lang ngayon. Mga so dito ba nga? Ang mga mati, kumurumurus ito nga ito. Pwede ito pa di. Mga Pwede boogie ito pa di. problems niya, Pwede ito ma-apply na mo nga ito nga crush mo lang yan noon. 5K na ngayon. 5K na ngayon.